guys! Welcome back to my channel. For today's video, ang gagawin po natin ay magre-review tayo ng hindi lang isa, kundi dalawa. So, dalawa. Paano ba? Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, magre-review tayo ng dalawang electric kettle. Yes, dalawang electric kettle na mura at mabibili mo rin sa Lazada at Shopee. Ang tanong, maganda ba itong bilhin? Panregalo. Okay, so yan ang ating mga sasagutin for today. Ano bang mga hinahanap ko sa pagbili ko ng electric kettle? Ang hinahanap ko ay dapat stainless steel siya and then affordable at the same time. Makakatipid pa rin ako sa kuryente. So, ito na nga. Ito na yung dalawa. So, pakilala ko na yung una, ha? So, ito yung una. Ito yung Scarlett na electric kettle. So, ayan siya. Blue ang kanyang packaging. Yan. First time ko pa lang siyang bubuksan. First time kong i-open. May-ari po nito. Hindi po ito sa akin. Pero, hiniram ko para reviewin at pumayag naman yung may-ari. So, huwag niyo ako i-judge na bakit ang dami kong biniling electric kettle. Okay? Isa lang naman ang kailangan ko. Tapos, ito yung isa ko namang binili. Sa mall ko to binili. Itong Tough Mama. Okay? So, itong Tough Mama naman ay binili ko sa mall, buy one take one, $7.99. Pero you know what? Siguro after 1 week ng pagbili ko nito, pina-approve ko pa nga sa asawa ko kung bibilin ko ba o hindi. Kasi magdadalawang isip ako. Kasi ganun man tayo mga nanay, no? Minsan, may mga pagkakataon na magdadalawang isip ka kung bibilhin mo ba o hindi. Kasi isipin mo, baka may mas mura kang makita. Which is, ito nga, nakita ko, Scarlett. Ba't nabili? Mura, ba? Diba? 100 plus sa Shopee. And then this one, $7.99 dalawa. Tapos, eto pa nga yung kwento nito. After 1 week, pagpunta ko ng SM, nag-grocery kami, nakita ko to. Buy 3 plus 1. No! Tapos, 1-4 ata. O 1-2. Mga ganon. So, parang papatak ng, kung 1-4 siya, tapos 4, na ang bibilhin mo, di-divide, parang 350. Ay, hindi mga 1. Basta, mas mura yon kesa dito. Papatak lang ng mga 300 plus. Okay? So, yun. Unahin natin itong, sige, ito na ang binili ko ang Tough Mama na to. Okay? So, anong mga claims nitong ating Tough Mama na electric kettle? So, sabi rito, ito ay 1.8 liters capacity stainless steel electric kettle, high efficiency and energy saving with automatic safety shut-off, boils quickly in about 5 minutes. Tapos, 360-degree rotational base. So, kapag ito daw, yun, makakatipid ka. Again, 1.8 liter capacity, 360 rotational base, at 1,500 watts. So, kung 1,500 watts, tapos 5 minutes lang naman yung painit mo, pwede na. Diba? Sabi lang dito, warning, please do not boil soup, milk, or noodles in this kettle. It is only for boiling water. At least meron silang ganong warning. Okay? This is also made in China. So, open na natin. So, ito yung box niya, no? Parang mas malaki yung box niya compared dito sa Scarlett. Pero, ito ay 1.8 liters lang. Yan nga pala. So, sa handyman ko siya binili ng $7.99. Okay? So, open natin siya. Stainless steel siya. Ayan. Pero, I think yung handle niya at itong mga black niya dito at yung ito, yung base niya ay may pagka plastic, gawa sa plastic. Pagbukas ko pa lang dito, parang amoy ko na amoy plastic. Pero, tingnan natin yung loob, kung amoy plastic pa rin yung loob. Okay? So, may amoy plastic pa rin siya, no? And then, nakita ko pala dito, merong nakalagay na minimum and then maximum, min at saka max dun sa loob niya. I don't know kung nakikita nyo, pero yan, meron siyang min at saka max. So, siguro, doon yung tubig, minimum na tubig na pwede mong lagyan, and then yung level ng maximum na water na pwede mong ilagay. Okay? Yan. Titignan din natin dito, ang smooth din ng ano niya, nung lagayan niya dito. And, madali ba siyang isara?
Okay, so madali siyang isara. And then, dito yung turn on, turn off niya. Ayan. Wala nga lang siguro yung umiilaw na indicator na naka-on off siya, no? Pero mas maganda siguro kung may ganon. Okay. Tapos, okay. So, dito pala yung indicator niya. And then, nandito rin ang kanyang brand. Tapos, sabi kasi rito, diba, 360 degrees rotation. Ito yung kanyang base. Ilalagay mo siya dyan. And yes, naro-rotate mo siya. Okay. Madali ang rotate. At parang smooth lang naman ang rotation niya. Ayan siya. Ang smooth ng pag-rotate niya. Okay. So, 360 yan. Pwede mong ma-rotate. Tapos, ito sa saksakan niya, in fairness naman, siguro 1 meter din to. 1 meter din tong saksakan niya. And, abot naman siya dun sa saksakan namin sa kusina. Punta naman tayo dun sa Scarlett. So, yung Scarlett, tingnan natin. Ayan, mas maliit yung box niya. Mas maliit siya compare dun sa Top Mama. Ayun. Pero, nakakatuwa rin dito, may mga nakalagay na kung ano ang kiniklaim niya. So, sabi dito, detachable jug kettle with power base. Parehas din naman ng Top Mama. Overheat and boil dry safety cutout. Water level indicator, removable filter, optional. Ano tong removable filter? Okay, anyway. Auto switch off when water boils. Hinged and locking lid. 220 to 240 volts. AC 50 to 60 Hz. 2.0 liters. 1,500 watts, and ang size niya ay 180 by 175 by 225 mm. So, yan siya. At may picture pa ng pout and ng kanyang sarahan dito. Tapos, ano pa bang pwede natin makita dito sa box niya? Blue inner glow, cordless jug. Cordless jug kettle. Cordless. Okay, sige, tignan natin yung cordless na sinasabi niya. Okay. So, ito na, i-open ko na siya. First time ko din siyang i-open, no? So, dito din, para rin siya yung Top Mama, no? Oh. Bilog ang saksakan. So, hahanap ka ng sasaksakan mo nito. Kasi bilog. Tapos, siguro mga 1 meter din ito. O parang mas maiksi nga ito. Mas maiksi. Pero 1 meter. Ay! Maiksi. Medyo maiksi pala ito. Hindi pa. So, dito, makikita na natin yung pagkakaiba dun sa Top Mama. Dito kasi sa Top Mama, black na black. Tapos, ito ay, yes, smooth din siya, in fairness. Pero dito sa loob, wala yung nakasulat na minimum and maximum na level ng water na pwede mong ilagay. Halos parehas din sila ng loob, oh. Amoy ano din siya, may pagka-amoy plastic din. Siguro dahil kasi dun sa mga ano niya, ito sa mga ganito. And ito din, halos parehas sila, on, off, on, off. Ang light niya nandito, ang light indicator niya nandito. Andito naman sa side na to ang kanyang logo. Ayan. Madali ba siyang isara tulad ng Top Mama? Ayun. So, may konting force kang ano. May konti. Pero at least hindi siya umaangat, diba? Hindi siya umaangat. Almost the same. Ito nga lang parang may yupi ng konti. Bakit ganun? Siguro sa pagde-deliver to, may yupi ng konti. Wait lang. Ito medyo rough kasi yung edge ng pout. Pero yung sa Top Mama, hindi ko napan. Oh, ganun din. May rough din na siya. Medyo, hindi siya ganun ka-smooth tulad nung nandito sa loob. Anyway, so, yan. Halos parehas sila ng style. Ayun, parehas sila ng Scarlett at saka Top Mama ng style. See? Hindi pa. Ano lang ang pinagkaiba nila? Diba? Almost the same. Wow! Almost the same. Yun lang, magkaiba lang din sila dito. Yan ang mga pinagkaiba nila.
Ayan. Tapos dito sa ilalim, ang Top Mama, itong gold, itong scarlet ay silver. Tapos yung saksakan. Yun ang pinagkaiba nila. Pero parehas na may amoy na konti dahil dun sa mga handle, amoy plastic. Pero I think mawawala to. Pero tatry pa rin natin magpakulo ng tubig sa dalawang to. At tatry natin kung ilang minutes. Kasi dito sa Scarlett, wala namang sinabi kung ilang minutes siya kukulo. Dito, ang kiniklaim nito, 5 minutes. Okay? So, yung maximum nito, sinasabi, 2 liters, ito naman 1.8. Pero, so yan. Nakita naman siguro natin yung dalawang klase ng electric kettle, ang Scarlett at ang Top Mama. Mura itong Scarlett, pero may mga pros din siya. May mga pros na halos parehas naman sila ng Top Mama, mura. At the same time, makakapagpainit pa rin naman ng tubig. Okay? Ang cons lang niya is kung wala kayong mahanap na saksakan, tapos gusto mo na siyang gamitin, binili mo siya at gusto mo na siyang gamitin agad, pero wala kang mahanap na saksakan kasi nga iba yung saksakan niya. Tapos, 2 liters, wag siguro nating isasagad ng 2 liters kasi maaaring pag ito'y kumulo ay umapaw at maaari lang masira ang iyong electric kettle. Okay? So, sa Top Mama, yes, medyo may pagka-pricey siya ng konti, pero tingin ko mura na siya kasi may mga plastic na ganyan din yung liters, pero capacity ng liters niya, pero mas mahal, mga 700, 800. Bago ko kasi binili to, tumingin-tingin na rin kami at ganun yung mga presyuhan sa mall, no? 700, 800, 1,000, yung mga stainless talaga, yan, mas mahal pa yan. Pero again, may nakita nga ako, after kong mabili to, may nakita ako na buy 3 plus 1, so mas makakamura ka nga doon. Kung marami kang pagbibigyan, why not, bilhin mo. Pero kung ikaw lang naman at isip-isip din. Diba? Baka kasi masayang mastak lang din. So, yun. Tapos, mara-recommend ko ba silang dalawa? If you're in a budget, yes, why not? Itong Scarlett, yun nga lang yung saksakan. Again, ha? Yung saksakan niya, ang problema natin. Medyo maiksi at the same time, iba yung saksakan niya. Yung Top Mama, pwede rin ba? Yes, yes, yes. Pwede siya sa bahay. Pwede siyang gamitin sa bahay. And I think naman safe kasi nga automatic siyang nag-shut off kapag kumulo na. Tapos, medyo mahaba ang kanyang saksakan. And the same time, okay na okay siya sa mga saksakan dito sa Pilipinas. Hindi mo na kailangan ng bumili ng adapter niya. Ayun. So, mas pipiliin ko sa dalawa. Again, if you're in a tight budget, itong kasi may mabibili ka rin namang saksakan may mabibili ka rin namang murang saksakan ito. Scarlett. Tapos gusto mo naman panregalo, pang sarili mo, at medyo nandun ka sa brand kahit paano, may brand naman tong Top Mama, why not Top Mama din? Pwede rin naman siya. Okay? Mas nauna ko lang kasi itong nakitang Top Mama kesa dito sa Scarlett. So, pwede rin naman talaga. Sa 12.12, mas mumura pa kaya? I'm not sure, pero why not check this out? Pwede rin naman siyang panregalo, pwede rin itong mga pang-giveaways, pwede rin siya sa mga paraffle, diba? So, yun lang naman, and I hope you like this video. Please give this a thumbs up, and kapag hindi ka pa subscribers, please do subscribe to our channel and hit the notification bell para naman ma-notify ka every time we upload new videos. And if you want to comment, if you want to suggest, may masasuggest ka pa ng ibang brand na mas okay at sa tingin mo pagkakatiwalaan na gamit mo na for years, why not recommend it at isulat sa comment section. So, thank you so much for watching. Bye!